Good morning, church! Sige po, sa oras na ito, tayo po ay tumayo. Tayo po ay umikot at batiin po natin ang ating mga kapatid at ibigay po natin ang ating pinakamatamis na ngiti para sa umaga po ito. Sige po, ikot po tayo at tayo po ay bumati sa ating mga kapatid. Sa bawat isa. So sa umaga pong ito, ating pong muling handa ang ating mga puso sa pagpupuri sa ating Panginoon dahil tunay nga ang ating Diyos na sinasamba ay dakila. Amen? Sino po naniniwala na ating pong Diyos na sinasamba ay dakila? So bago po ang lahat, atin po munang basahin ng mga awit 96 yan. Mula verse 1 hanggang verse 6. So basahin lang po natin saglit. Sabi po dito, purihin natin si Yahweh, awitan ng bagong awit. Purihin natin si Yahweh, lahat ng nasa daigdig. Verse 2, awitan natin si Yahweh, ngalan niya ay sambahin. Araw-araw ang ginawang pagliligtas ay banggitin. Verse 3, kahit sa ay ipahayag na si Yahweh ay dakila. Sa madla ay ipahayag ang dakila niyang gawa. Verse 4, si Yahweh ay tunay na dakila, marapat na papurihan higit sa sino mang Diyos. Siya'y dapat na igalang. Verse 5, ang Diyos ng sanlibutan pawang mga Diyos-Diyosan. Si Yahweh lang ang may likha ng buong sangkalangitan. Verse 6, siya'y puspos ng karangalan at ng kaluwalhatian. Ang lakas niya't kagandahan sa templo mamamasdan. Amen? So sinasabi po dito ng bawat isa, bawat may hininga, bawat nabubuhay, tayo'y magpupuri sa ating Diyos dahil siya ay dakila. Amen? Ang kanyang pag-ibig ay dakila. Kaya sa umaga pong ito, muli mong ihanda ang iyong puso, muli mong kausapin ng Panginoon sa iyong pag-awit. It's between you and the Lord. So huwag po muna nating alalahanin ating mga problema, ating katabi. Just speak to the Lord. Kausapin mo ang Diyos sa umagang ito. Krus ng Kalbaryo, ang siyang alaala ng pag-ibig mo, lahat ay iyong pasan, pagdaramdam kabiguan, ikaw ay nagwagi. Ako
ako'y malaya na sa'yo. Ang papuri, di na ikamatayan, sambahing walang hanggan. Awitin po natin, dakila. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Sabihin natin sa Panginoon, dakila ang iyong pag-ibig, Panginoon. Pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko, mapalapit sa'yo. Nais ko ang presensya mo. Ang krus ng Kalbaryo, ang siyang alaala ng pag-ibig mo. Lahat ay iyong pasan, magdaramdam kabiguan. Ikaw ay nagwagi, ikaw ay nagwagi. Ako'y malaya na sa'yo. Ang papuri, di na ikamatayan, sambahing walang hanggan. O dakila, dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko, mapalapit sa'yo. Nais ko ang presensya. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. O dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko, mapalapit sa'yo. Nais ko muli pa, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko, mapalapit sa'yo. Nais ko ang presensya mo. May lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, O Kristo. Itin natin, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, ating ideklara. May lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo. Itataas namin, Panginoon, itataas ang ngalan mo, itataas ang ngalan mo, itataas ang ngalan mo. Muli pa, itataas, itataas ang ngalan mo, itataas ang ngalan. Come on, church! Itaas natin ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Itataas, itataas ang ngalan mo, itataas ang ngalan mo, itataas ang ngalan mo. Dakila, dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko, mapalapit sa'yo. Nais ko ang presensya. Dakila
pag-ibig mo, Jesus. Muli po, church, sabihin natin sa Panginoon, salamat sa iyong pag-ibig sa amin, O Diyos. Binigay mo ang iyong buhay para sa amin. Ang nais namin, O Diyos, nais ko ang present dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Yes, dakila ka, Panginoon. Dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko mapalapit sa'yo. Nais ko ang presensya mo. Muli pa itataas natin ang pangalan. Itataas ang ngalan mo. Itataas ang ngalan mo. Itataas ang ngalan. Come on, church. Taas natin ang pangalan ng ating Panginoong Jesus sa lugar na ito. Itataas ang ngalan mo. Itataas. Pinupuri ka namin. O Kristo, muli pa itataas. Itataas ang ngalan mo. Itataas ang ngalan mo. Itataas ang ngalan mo. O Kristo, dakila ka. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Yes, Lord. Dakila ang wala kang katulad. Dalangin ko mapalapit sa'yo. Ang nais ko ang presensya. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko mapalapit sa'yo. Nais ko ang presensya mo. Magpalakpakan po natin ang Diyos sa buhay. O salamat sa iyong dakilang pag-ibig sa amin. Pinupuri ka namin aming Diyos. Ikaw ay dakila. O luwalatiin ka ng lahat ng iyong nilikha. Hallelujah, hallelujah. Itinataas namin ang iyong pangalan. Ikaw lang, Panginoon. Oh, yes, God. Hallelujah. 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 Yes, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for this very great day, oh God. Salamat po, Panginoon, oh God. Dahil tunay nga pong sa araw na ito, muli binigyan mo kami ng buhay, oh God. Hallelujah, Lord. Ginising mo kami ng may kalakasan, oh God. At nandun ang kagalakan sa puso, dakilang Diyos, oh God. At kasabikan, Panginoon, na muli manambahan, oh God. Lord, oh God, purihin ka, sambahin ka, luwalhatiin ka, parangalan ka, oh Diyos, at pakinggan ang iyong mga salita sa oras na ito, sa umagang ito, sa lugar na ito, dakilang Diyos, oh God. Lord, salamat, Panginoon, sa mga kapatid na dinala mo na po dito, oh God. Hallelujah, hallelujah, ng safe and sound, Lord. At maging sa mga kapatid pa po namin na nasa daan pa lang, oh God. Lord, maging sa amin pong mga kapatiran, oh God, na nanonood, oh God. Hallelujah, Panginoon, oh God, sa live streaming, Panginoon, oh God, ng gawain ito. Thank you, Father God. At Lord, sa oras na ito, bago po ang lahat, kami pong lahat ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Lord, humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang sa iyo at sa aming kapwa-tao, Lord. Forgive us, oh God. Hallelujah. Hugasan mo rin po kami ng kabanal-banalang dugo
dugo ng mahal naming Panginoong Jesucristo na tumapon doon sa krus ng Kalbaryo upang walang maging hadlang, Panginoon, O God, sa aming pananambahan sa iyo. Patuloy ka naming maranasan. Ang presensya mo, Panginoon, O God, ay amin pong maranasan sa lugar na ito, dakilang Diyos, O God. Lord, salamat, O God. Ihahandog namin sa iyo ang gawaing ito, Panginoon, O God. Dahil alam namin, Panginoon, kung wala ka, wala kaming magagawa. Ang lahat ng ito'y para sa iyo, mahal naming Panginoong Jesucristo. Kaya, Panginoon, O God, hallelujah. Ang pagbaba po ng banal mong Santong Espiritu ay patuloy naming hinihingi, O God. O Holy Spirit, be ba the programmer of this worship service, O God. Tunay nga po ang mga puso ng iyong mga anak ay patuloy na ihanda mo, Panginoon, sa pagpupuri sa iyo. Lord, sa pakikinig ng iyong salita, dakilang Diyos, O God. Hallelujah, Panginoon, O God, hallelujah. At Panginoon, pagpalain mo ang lahat ng anak na gagamitin sa araw na ito. Pamula sa music minister, O God, hallelujah. Anoint them, Panginoon, O God, with your holiness, O God. At tunay nga pong maging, hallelujah, Panginoon, O God, maging karapat dapat sila sa patuloy na congregation to worship you in the spirit and the truth, O God. At Lord, lalo na po sa anak mong gagamitin sa paghahayag ng iyong salita. Lord, we pray for your hallelujah, for your double portion of your anointing upon her, O God. Let your anointing flows from the crown of her head to the sole of her feet, O God. Let she be your mouthpiece, O God, na tanging ang mga revelasyon mo lang, Panginoon, O God, ang mamumutawi sa kanyang labi, Panginoon, O God. Hallelujah. Yes, in Jesus' name, Lord God. Lord, mga revelasyon, Panginoon, na angkop, Panginoon, sa pangangailangan ng iyong mga anak na naririto, O God. Thank you, Father God, Lord. I am praying, Panginoon, O God, the signs, wonders, and miracles will follow upon the preaching of your words, O God. And thank you, Lord, that this, O God, place is a holy ground, O God. Kaya, Panginoon, the weapons of the devil shall prosper upon this place. Lord, thank you for your angels, O God, na ipinadala mo na upang mag-incamp sa lugar na ito, O God. And I, Panginoon, I declare spirit of worship, Lord God, spirit of love, spirit of unity among us all here, O God. Lord, salamat, O God, mga pusong sabik sa iyo, matabang lupa sa aming mga puso na mapapagtama ng iyong salita upang kami, Panginoon, O Lord, hallelujah, ay ma-uplift ang aming mga pananampalataya. Salamat po, dakilang Diyos, kakatagpuin mo ang lahat ng concern, O God, ng iyong mga anak, Lord. Let there be a healing, Panginoon, sa may sakit karamdaman, O God. Katagpuin mo ang mga problema, mga pangangailangan. Higit sa lahat, Lord, thank you. You will stir up our faith on you, Panginoon. And sama-sama ka naming itataas, luluwalatiin, pararangalan, Panginoon, O God, sa lugar na ito, O God. Salamat po ng marami. We declare victory, Lord. We declare victory, O God, sa aming gawain ito, Lord. Walang uuwi na hindi napagpala, Panginoon, O God, at nakuha ang kanilang portion, O God. Salamat po wala uli, O God, sa umagang ito. Salamat for the privilege to worship you. We love you, Lord. We thank you. We glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Good morning, church! Muli nga nating tapikin ang nasa ating katabi, nasa likod, nasa harap. Sabihin mo, good morning! At sabihin mo, handa ka na ba? Dakilain ang ating Diyos sa buhay! Amen. So muli, sama-sama po tayong aawit. Sama-sama tayong magpupuri sa ating Panginoon. At tunay nga, wala po tayong ibang pangalan na itinataas kundi ang pangalan lamang ng ating Panginoong Jesus. Amen? Kaya po tayo umawit, sumamba sa ating Panginoon. Ay pumalakpak sa ating Panginoong Diyos.
Iaalay para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo. Oh, tayo awit. Dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka. Dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka. Habang panahon. Kung dakila ka, dakila ka, Panginoon. Luwalhatin ang ngalan mo, papuri ko at pagsamba. Iaalay para kumulipad, dakila ka, Panginoon. Dakila ka. Oh yes! Niluluwalhati ka na, ang ngalan mo, papuri ko, pagsamba. Iaalay para sa'yo lang, para sa'yo. Oh, tayo mawit sa Diyos. Dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka. Dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka. Muli pa sabihin natin, dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka sa habang panahon. Pinupuri ka namin, Panginoon. Papuri ko para sa'yo. Sabihin natin sa ating Diyos sa buhay, papuri ko ay para lamang sa'yo, para sa'yo. Ang aming papuri ko. Para sa'yo. Bumalik pa, papuri ko. Para lamang sa'yo, aming Diyos. Para sa'yo. Oh, dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka. Sa harap natin siya. Dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka. Sa habang panahon. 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 Amen. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Napakabuti mo, Panginoon. God is good. Nabago na. God is good. Sobra. In all the time. Grabe. Ulit. God is good. Sobra. In all the time. Grabe. God is good. Sobra. In all the time. Grabe. Amen.
tumigil sa pagpupuri ng mga labi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di na papayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Kukulang sa kabutihan, pag-ibig mo ay aming nanikman, aming doon ko na sana, pero di na kaya, ang apoy sa puso ko. Sabihin ang sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, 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 muli pa sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Yes, Lord! Pinagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo ay aming nanikman, aming nalasan. Doon ko na sana, pero di na kaya, ang apoy sa puso ko. Tayo umawit sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Ate po deklara. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Oh, thank you, Lord. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Yes, Lord! Sumbahin natin ang Diyos sa buhay. O sobra-sobra yung pag-ibig, o yung biyaya sa amin, Panginoon. O dakila ka, o sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin. Salamat sa iyong presensya, aming Diyos. O salamat, Panginoon. Oh yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, na sobra-sobra ang iyong pag-ibig sa amin. O yung biyaya sa amin, Panginoon. Lord, hindi lang ito basta awitin, Panginoon. Ito po ay nararanasan namin sa aming buhay, Panginoon. Lord, patuloy kaming aawit sa iyo. Patuloy ka naming dadakilain, O Diyos. Patuloy naming itataas ang iyong pangalan. Let your name be lifted up in this place.
Ikaw ay dakila, O Diyos. Wala kang katulad. Tuloy po nating sambahin ang Panginoon sa ating mga awitin na nanggagaling sa ating puso, in spirit and in truth. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, tatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng ginting araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko'y damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. o dakila ka, Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunawang maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. o kaya, O Diyos, ika'y aming pupurihin. Kaya, O Diyos, ika'y aking purihin. Sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig walang hanggan. Sabihin natin sa Diyos, dakila ka. sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko.
ginawa mong lahat. Pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, ipalit ang nais mo. O sa lahat ng panahon, Panginoon, ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama, aming Ama. Oh, dakila ka, Panginoon. O Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Sabihin natin sa ating Diyos, ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Panginoon, ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di ka nagbabago, Panginoon. Di nagbabago. Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa amin. Panginoong maghari ka, maghari. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Hallelujah, hallelujah. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa lahat ng aming oras. Para sa amin, Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di ka nagbabago, Panginoon. Di nagbabago. Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa Panginoong Jesus, maghari ka. Purihin natin ang Diyos. Purihin natin ang Diyos sa buhay ko. Sa lahat ng panahon, Panginoon. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Walang ibang Diyos kundi ikaw. Walang ibang Diyos. Ikaw lang, Panginoon Jesus. Purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Hindi ka nagbabago. Di nagbabago. Diyos ka sa amin. Aming sandigan. Di ka nagbabago para sa amin. Panginoong Jesus, maghari ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka, Panginoon. Magliwanag ka sa buhay ko. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw
Walang ibang pangalan. Ang pangalan mo lamang aming Jesus. Oh, salamat sa iyong presensya. Salamat sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, purihin ka. Oh, salamat, salamat. Salamat, salamat, Panginoon. Oh, yes, Lord. Tunay nga, O Diyos, napakasarap magpuri sa iyo. Tunay nga na nararanasan namin ang iyong presensya sa lugar na ito, Panginoon. Lord, alam namin na ngayon pa lang ay meron ka ng ginagawa sa aming mga buhay, O Diyos. Meron ng kagalingan, meron ng kapayapaan sa aming buhay, O Diyos. Salamat, tunay nga ikaw ay dakilang Diyos. Ikaw ay napakabuti. Wala kang katulad, aming Diyos na buhay. Lord, sa umagang ito, muli nakikita mo ang aming puso kung bakit kami naririto sa lugar na ito, Panginoon. Upang maranasan ka, upang papurihan ka, upang makinig muli ng iyong salita, Panginoon. Lord, sa umagang ito, muli naming binubuksan ang aming mga puso, ang aming mga isipan, Panginoon. Muli mong kausapin ang iyong mga anak sa lugar na ito. Dahil kami, O Diyos, ay nauuhaw. Nauuhaw sa iyong presensya. Nauuhaw sa iyong salita, Panginoon. Marami pong salamat. Tunay nga, Panginoon, na wala pong ibang maitaas kundi ikaw lamang. Wala pong ibang pangalan kundi ang pangalan mo lamang, Jesus. Marami pong salamat, Ama. Marami pong salamat, Banal na Espiritu. Marami pong salamat, Panginoong Jesus. Sa iyo lang ang pinakamataas sa papuri. Sa iyo lamang ang pinakamataas na pagsamba. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, tayo magsabi ng Amen and Amen. Praise God. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Sige po, ayan. Alam na po ng mga kids natin, no? Na after po ng ating pagsamba kay Lord, it's time for them na itaas po natin sila sa Panginoon. Yan, baka po may mga kids pa po sa likod. We invite you po dito sa unahan. At tayo po ay sama-samang idudulog kayo sa ating dakilang Diyos sa umaga pong ito. Sige po, yan. Kung wala na, pwede po bang ituon po natin ang ating mga kamay sa mga bata pong ito at sama-sama po natin silang itaas sa ating Panginoon. Dakila po naming Diyos, Ama, salamat Lord sa napakagandang umaga pong ito. Salamat Lord sa patuloy na buhay na pinagkakalob niyo po sa bawat isa. Lalo na Panginoon sa mga bata pong ito na ikaw ang nagbigay ng buhay. Ikaw Panginoon ang tumawag at pumili sa kanila. Sa inyo pong mapagpalang kamay po namin sila itinatalaga. Lord, sa kanila pong pag-aaral ng Sunday School, nawa o Diyos, buksan mo po ang kanilang mga spirito, ang kanilang mga spiritual na mata, na tenga o God, upang matanggap po nila ang mga salita mo na ipapahayag po sa kanila ng kanila pong Sunday School teacher ngayong umaga pong ito. Continue to bless these children, O God. Lord, continue, O God, to make yourself, O God, true into their lives. At nananampalataya po kami, Panginoon, na sa bawat salita mo po na naitatanim sa kanilang mga puso, ito po, O Diyos, ay lalago, yayabong, magbubunga sa kanilang mga buhay. Pakaingatan nyo nga po ang mga batang ito. Selyuhan nyo po sila ng banal at makapangyarihang dugo ng Panginoong Jesus. Ang mga anghel mo po ang magbantay sa kanila,
maging Lord sa magtuturo po sa kanila sa umagang ito. Pagpalain niyo po siya, ang iyong katalinuhan, karunungan ay patuloy niyang maranasan. At Lord, ang iyong presensya, ang Lord, lumukob, ang sumama sa kanila, Panginoon, all throughout their Sunday school. Father God, we entrust their lives to you, O God. Lord, salamat, O God, that they are blessed, O God. Lord, they are favored and they are deeply loved by you, O God. Salamat, O Diyos, tunay nga po na maparangalan ka, mabigyan ka ng kalwalhatian sa buhay po ng mga batang ito. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen. Praise God. So kahapon po ang atin pong J Blue CDO ay nag-raos po ng kanila pong third year na nga, paano po? Third year anniversary. So praise God po sa buhay po ng ating mga pastora. Doon po si Pastora Haridia Motoy at si Pastora Sheila Motoy po. So praise God po na patuloy po ni Lord na ini-equip ang ating mga kapatiran din po doon at patuloy pong pinalalakas ng Diyos ang ating mga kapatid po doon. So nandun pa po si Bishop tsaka po si Pastor Janelle. Yan, Tuesday pa po ang kanilang uwi. So let's keep them in our prayers po. And praise God sa umaga pong ito. Sabihin mo nga po muna sa katabi mo, ay, paano po yung mga walang katabi? Kakusapin niyo yung sarili niyo. Ayan. Sabi nga pa batiin naman po muna natin ng ating mga katabi. Sabihin po natin, I'm so glad that you are here. Thank you at katabi kita ngayon. Ayan, paano yung walang mga katabi? Ayan, wala pong kausap. Okay po, so praise God sa umaga pong ito na tunay nga po na nais po ni Lord na patuloy tayo magpasalamat sa Kanya. Amen. Sa araw-araw po ng ating mga buhay, napakarami nating pwede pong ipagpasalamat sa Panginoon. Ayan po, so sabi nga po sa mga bata po, naalala ko po nung mga toddlers pa po sila, Asiel, sila Asher, nagbabasa-basa po kasi ako nung mga, alam niyo po yun, yung mga parang yung mga dapat na in their early age, ano yung mga matutunan nila. Alam niyo po ba na isa sa, kumbaga, parenting na tinuturo ay yung mga, ito po yung mga ilan sa mga key things na kailangan pong matutunan ng bata. Ang pagsasabi po ng please, ng thank you, at ng sorry. Bakit po kaya included doon yung thank you? Nakakatuwa nga po, di ba, minsan yung mga bata, katulad po si Sammy, yung pamangkin ko po kay Shem. 1-year-old pa lang po siya, pero dahil nga po tinuturo na ito ng ni Jean sa kanya, ng mama niya sa kanya, pag po may binigay ka sa kanya, nagsasabi siya ng thank you. Di ba po? Kumbaga, ikaw na naka-receive ng thank you, lalo na yun nga mula doon sa bata, di ba parang lalo kang tuwang-tuwa, lalo ka pong, kumbaga yung puso mo na may gusto kang ibigay ulit later on sa kanya, di ba po? Kumbaga, thank you, saying thank you to people, it means you appreciate the person himself, yung pinakatao po mismo, or yung kung may ginawa siyang bagay sa'yo, or may binigay siya sa'yo. Di ba po? Kumbaga, that is why we are saying thank you kasi po na-appreciate natin yon, di ba? At sabi nga po, alam niyo po ba yung sa mga, di ba po, dito sa atin, sa Pilipinas, usually po, hindi sa atin po, kumbaga parang hindi natin custom na nagbibigay ng tip. Pero po sa ibang bansa, usually yun, sa mga Western, sa US, kumbaga pag po sa mga services nila, kunwari sa kumain ka sa isang restaurant, or nagpagupit ka or nagpa-parlor ka or whatever, kumbaga parang custom po nila na nagbibigay ng tip. Sabi nga po, bakit po ba sila nagbibigay ng tip? Minsan tinanong ko po si Naya na yun nga, bakit nagbibigay ng tip? Ay, hindi ko pa maalala kung si Naya or pero parang sinaya po nagsabi sa akin na parang it's a way daw po of saying thank you dun sa tao. Na kumbaga sa is parang kumbaga parang na-appreciate mo yung ginawa niya. Di ba dito naman po sa atin, dahil nga po hindi usong tip, ang ginawa po sa atin is yung ano po ba yun sa mga receipt, included na siya yung service charge. Di ba? Kumbaga, it's like a tip. Kumbaga parang kahit hindi ka mag-tip, automatic, nabibigyan mo yung nag-serve sa'yo kasi po, nagbayad ka. Pero alam niyo po ba, sa Japan, hindi din po nila custom yon na na magbigay ng tip. Kumbaga,
pagiging rude pa nga po sa kanila. Pag nagbigay ka ng tip, kunwari sa isang, kunwari nagpagupit ka, tapos nagbigay ka ng tip sa kanya, kumbaga parang rude para sa kanya na bakit mo siya binibigyan ng tip. Sa kanila po, for them, okay na yung magsabi ka ng thank you, na with your smile, at yun nga po, kumbaga parang it's a way of saying thank you. Bakit nga po ba mahalaga yung pagsasabi ng thank you or pagiging mapasalamat po tayo? Alam niyo din po ba yung term na pay it forward? Na may po tayo, may naging movie, 'di ba po? Na parang kumbaga yung isa pong tao nakatanggap siya ng good things at dahil doon nagkaroon siya ng heart na gawin din to sa iba. At instead na ibalik sa kanya nung ginawa niya ng mabuti, ang sinasabi niya, gawin mo din sa iba. Kaya po sinabing pay it forward. Kumbaga sa po is continuous yung kabutihan. So parang yun nga po, yung instead na kumbaga yung result ng pagiging grateful or thankful ay po siya, kumbaga nag-i-spread kasi kumakalat. Sabi nga po nung isa pong kumbaga isang narinig ko, sabi niya, the more grateful we are, the more we realize what we have. Tama naman po, di ba? Pag po we are grateful, nakikita natin or nare-recognize natin ano yung meron tayo. Di ba? Sabi nga po, the more we realize what we have, the more excited we are to give away. Kasi sabi nga po, we cannot give what we don't have. Hindi tayo pwedeng magbigay sa iba kung wala naman po sa atin yon, di ba? At sabi niya po dito, and the more we give away, the more lives that we change. The more daw po na nagbibigay tayo, kumbaga mas marami yung, kumbaga, yun nga po, nagiging channel of blessing tayo sa iba. And sabi niya po dito, grateful people recognize the blessing in their life. And then they use that blessing to impact the lives of others. Ito nga po yung like the pay it forward. Kumbaga, nagsisimula po siya sa pagkakaroon ng pusong mapagpasalamat or grateful heart. Ayan, sabi nga po, if we can say thank you to people, how much more yung pagpapasalamat po natin kay Lord. Amen? Kumbaga, sabi nga ay kung tayo pong tao na pag may ginawa tayo sa iba at nakarinig tayo ng thank you, di ba po, kumbaga, ng pasasalamat, di ba po, kumbaga, natutuwa yung puso natin, how much more po ang ating Diyos na buhay. Amen? Ang ating pong dakilang Diyos. Every time we say thank you to Him, kumbaga, napapaluguran po natin ang puso ng Panginoon. Kaya nga po this month of November, ang ating pong theme is, yun nga po, makikita po natin sa Ephesians 5:20, na sabi nga po dito, giving thanks always for all things to God the Father in the name of our Lord Jesus Christ. So, kinuha ko po yung theme title natin. Ano po ba yung parang pinaka-binanggit ni Bishop? Give thanks always. Ayan po yung ginamit ko, pero parang ang ginamit po ni Bishop is give thanks to the Lord. Parang ganun po ba? Pero po kinuha ko po yung tagline po ng lola po namin. Ito po kasi si Lola Anita po, 90 years old niya lang po nung pong November 17, pero 16 po namin sinelebrate last Sunday po. At ito po yung lagi niyang sinasabi. Pag po kakwentuhan mo siya or kumbaga nag-uusap kayo, lagi mo po itong maririnig sa kanya. Lalabas po sa bibig niya, basta always give thanks to the Lord. Ganun po lagi siya. Kumbaga, ma-encourage ka po lagi sa pagkausap mo siya, sa edad niya po, kumbaga, nung nandito pa po siya sa amin sa Cavite, kay Mama, sa akin siya iniiwanan po, pag nagkwekwentuhan kami, hindi po mawawala yung salita na yun sa kanya, na always give thanks to the Lord, na parang, kumbaga, pag maririnig mo sa kanya, kumbaga para pong sa dami ng pinagdaanan niya, kasi let's say that time po, kailan po ba pumuntang Pasig si Lola? Last year lang po ba? Di ba po? Na parang kumbaga, let's say 89 siya or 88 during that time. Pero laging ganun po ang kanyang buhang bibig. Di ba? Parang
kumbaga, if you will look beyond those words, ang dami niya pong pinagdaanan eh. Ilang taon na po siya sa mundong to, pero ganun pa rin ang kanyang bukang bibig. Always give thanks to the Lord. Nauna po si Lolo sa kanyang umuwi sa heaven. Kumbaga, yun nga po, nakakalimot na rin siya. Minsan kami pong mga apo niya, pagdadalaw sa kanya, hindi niya na kami kilala. Tatanungin, kaninong anak ka? Pero yung pong always give thanks to the Lord, ang hindi niya po nakakalimutan. Di ba po, bakit? Kasi nakatatak sa puso niya. Tayo din po, if our hearts are always full of thanksgiving to God, sabi nga po, ano man yung pinagdadaanan natin sa buhay, patuloy po tayong magpapasalamat sa Lord. Amen? Patuloy po tayong magte-thank you sa Kanya. At tayo po ay dumako. Yan. Sabi nga po dito, giving thanks always. Ibig sabihin, lagi. Hindi in season, hindi, pag kunwari po, feeling natin or hindi po doon naka-base eh. Sabi po doon, always. Sabihin nga po natin, always. Ibig sabihin palagi, di ba po, in good times or bad times of our lives, we have to give thanks to the Lord. Amen po? Magpasalamat po tayo sa Panginoon. Ano man po yung sitwasyon natin, masaya man po tayo ngayon or may pinagdadaanan man tayo ngayon, okay man yung kumbaga kalagayan ng ating mga physical na pangangatawan or hindi. Alam niyo po ba, in our family po sa Duya side, yun nga po kila Rev, yun nga po, most of us ay nakita niyo na po na yung pong pangalawa po na kapatid po ni Rev ay umuwi na po kay Lord the other day or kahapon lang po. Kailan nga? Friday. Friday po ng umaga po namin nalaman. Kumbaga, syempre po, because that is your family. Kumbaga talaga pong there's sadness inside. Pero knowing that, yun nga po, hindi na siya nahihirapan and he is now in the presence of God at praise God dahil nga po, yun nga may confirmation kasi po, yung isa po naming intercessor na kasama dati, pinag-pray po si Tito Boy at nakita po na nasa paradise na siya. Kumbaga kasama na siya ni Lord. So, kumbaga para pong knowing that, di ba po, although there is sadness na hindi mo na siya makikita, kasi po kami, yung mga kapatid po niya dito sa Pilipinas, kami po, 2 years ago pa namin siya nakita. Di ba po, nung 88 years old po ni Lola, umuwi po sila dito ng wife niya po ni Tita G. So, kumbaga parang that was the last na nakita po namin siya in person. At yun nga po, kumbaga, mukhang sa heaven na po ulit magkikita-kita. Pero sabi nga po, although there is sadness, but still, we can be thankful to God. Yun nga po, kumbaga, yung sa mga magkakapatid po, halos yun nga, talagang puro papasalamat po kay Lord na sa buhay po na pinahiram ng Diyos. Kay Tito Boy na naging pagpapala po siya sa marami. So, kahit po, even in the grieving time, we can still thank God. Amen? We can still praise God. Amen. Hindi po dahil sa sitwasyon because of dahil po sa ating Diyos. Amen. Sabi nga po dito, to the God the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Kanino po tayo lagi dapat magpasalamat? To God the Father. Yun nga po sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. So meron lang po akong ilang ibibigay po sa atin dito in relation po or yung kumbaga sa theme po natin na Thanksgiving. Sabi po dito sa Psalms 95 verse 2, let us come before His presence with thanksgiving and let us shout joyfully to Him with psalms. Sabi po dito sa Psalms 92 verse 5, let us come before His presence with thanksgiving. So every time daw po na papasok tayo sa presensya ni Lord, hindi po sa church, ha? Sabi, kasi po, kahit sa bahay natin, we can come into the presence of God. Di ba po? Kahit nasa tabing dagat tayo or nasan man tayo, because our God is omnipresent. Omnipresent. Kumbaga, kahit nasan po tayo, nandun din po si Lord. Pero po, every time we come to Him, sabi po dito, dapat sabi nga po, lalapit tayo na sa presensya niya na may daladalang pasasalamat. Amen? Sabi nga po, let's come before His presence with thanksgiving. Alam na po ni Lord na may mga concerns tayo sa buhay. Alam na po ni Lord na kung ano yung mga dala-dala po natin.
di ba po, maring personal, sa family, or sa ibang tao. Pero sabi nga po, as we come to Him, let's come to His presence with thanksgiving. Amen? Kaya nga po, kumbaga, nabanggit po natin kanina, sa araw-araw po ng buhay natin, marami tayong pwedeng ipagpasalamat sa Diyos. Amen po. Marami tayong pwede pong, kumbaga, sa mga narinig po nating mga pastors natin ng mga nakaraan, yun nga po yung tinuro po ni Pastor Dong, ano yung mga ginawa ng Panginoon sa atin, ganun din po yung tinuro ni Bishop, ni Rev, di ba? If we will just focus kung ano yung ginawa ni Jesus para sa atin, talaga pong mapupuno yung puso natin ng pasasalamat. Tama po ba? Kaya po we can come into His presence with thanksgiving. Kasi yun na lang pong salvation na natanggap natin, yung buhay, yung kalakasan. Di ba po? Parang, kumbaga, kung iisa-isahin po natin, di ba po? Talagang napakarami. Kaya po sabi nga po dito sa Book of Psalms, every time daw po napapasok tayo sa presensya ng Diyos, pumasok po tayo ng may daladalang pasasalamat. Amen? Let's come. Even as we go to the church, as we come together, di ba po, na pag may pasasalamat po tayong daladala sa Panginoon, di ba po, sa atin pa lang pong pagpupuri at pagsamba sa Kanya, ay yung pong ating puso ay talaga pong, kumbaga, mapupuno ng kagalakan na sumamba sa Panginoon. Pero kung wala po tayong daladalang pasasalamat kay Lord, sa atin pong pag-aawitan, sa atin pagsamba pa lang, ay maaring antukin ka na, di ba? Kumbaga parang hindi kumbaga para pong hindi mo maitataas yung kamay mo, hindi ka buong pusong makakapagpasalamat kay Lord. Kasi po wala tayong daladalang pasasalamat. Kaya nga po sabi nga po, as we come before His presence, sabi nga po, let's come with thanksgiving. Amen? Nang may pusong pasasalamat sa Diyos. Sabi nga po, malaki man yan o maliit, let's give thanks to God. Amen po? At sabi nga po, let us shout joyfully to Him with psalms. So sabi nga po, kung makikita po natin dito, pag may dala-dala po tayong pasasalamat sa Panginoon, sa puso natin, we can shout joyfully. Amen? We can praise God joyfully. Tingnan mo ang katabi mo. Joyful po ba? Sabi nga po kasi 'di ba, nagre-reflect yung kung ano yung laman po ng puso natin, nagre-reflect po siya sa countenance natin. Alam niyo po ba 'yon? Sa book sa story ni Joseph. 'Di ba po yung nung pong nasa prison po sila, 'di ba? Nung kinausap niya yung baker at saka po yung cupbearer. 'Di ba po, ang mga countenance nila, mga lugmok. Kaya tinanong sila ni Joseph kung kasi nga po bothered sila nung panaginip nila. So ibig sabihin, kung ano yung laman ng puso natin, nagre-reflect po siya sa countenance natin. Di ba po, kahit ang isang tao hindi siya magsalita, pero pag nakita mo pa lang na parang hindi makangiti, kumbaga, makikita mo na sa kanya na baka may dala-dala siyang problema o kaya, kumbaga meron siyang, kumbaga parang, meron pong kinikerry yung puso niya na maaring hindi niya masabi. Pero makita mo po natin yung isang tao na punong-puno ng kagalakan ng puso, di ba? Kahit hindi mo siyang ngingitian ka niya. Naalala niyo po yung kunento po sa atin ni Rev, hindi ko pa maalala kung nung siya yung nagturo this month or the other month na ilang oras po siya nakatayo from, saan po ba yun? Crossing hanggang Tanawan, Batangas. At kumbaga nakita po ng katabi niya, nakatayo po siya sa basa, pero po nakita nung katabi niya na all throughout nung travel, nakangiti po siya. Because of the joy that comes from God. Kumbaga, magre-reflect po kasi talaga. Kumbaga, yung countenance natin, it reflects our hearts. Kaya nga po kung ang puso natin ay puno ng pasasalamat kay Lord, di ba po, sabi nga, and as we come to His presence, ay may dala-dala po tayong pasasalamat sa Kanya, yung glory po ni Lord ang makikita sa atin. Amen? Makikita yon sa countenance ng ating mga mukha po. Kaya po, tingnan nga po muli natin yung mga katabi natin
Nakangiti po ba yan? Meron po bang joy ni Lord sa kanilang mga puso? Amen? Kaya nga po, sabi nga po, every time we come to the presence of God, magdala po tayo ng pasasalamat kay Lord. Kasi po, pag po may dala-dala tayong pasasalamat kay Lord, it also give joy sa puso po ng Panginoon. Amen? So, ayan po, naalala ko lang po yung mga Korean brethren natin. Pag po dumadating po sila dito, or even nung nagpunta po kami nun sa Korea, alam niyo po ba, every time po na may pupuntahan kami isang lugar, pagkarating po sa isang lugar, kukuha po silang upuan or gigilid lang sila, makikita mo po mga pipikit na yan. Nagsisimula na po silang magpasalamat kay Lord for the safe travel, for the protection. Nakita ko po yun kila Samonim Sara, tas yung iba pong mga, yung pumupunta po natin dito ng mga brethren na Korean. Kumbaga, naging culture na po nila, nature na nila na magpasalamat kay Lord. Amen? Diba? It's a good thing na pwede natin pong i-adapt. Although hindi man po tayo kumbaga, parang gano'n na same yung gawin sa kanila. Pero po, pagkarating natin sa isang lugar, di ba po, ako po, pinapractice ko rin po yung pag nag-i-e-bike po kaming mag-iina, pagkarating po namin kunwari po sa bahay, o kaya po, kung saan kami pupunta, thank you Lord for your protection, thank you Lord sa mga angels mo, thank you Lord na wala pong nangyari na hindi maganda. Di ba po, kumbaga, it's a way of just saying thank you to God. Amen? Na tayo po ay nagpapasalamat sa Kanya. Ayan. And sabi din po dito sa Psalms 100 verse 4, enter into His gates with thanksgiving and into His courts with praise. Be thankful to Him and bless His name. Ayan po. Sabi nga po, even as we come into His gates, di ba po, sa kumbaga, yun nga po, sa presence po ng Panginoon, sa gates niya. And sabi niya nga po dito, and into His courts with praise. Alam niyo po ba, sa heaven po, may totoong courtroom. May mga totoong courts. Parang katulad dito sa atin, may korte. At alam niyo po ba, ang kaaway, they can make accuses sa atin. Kunwari po, may ginawa tayo hindi maganda. Those evil, demons, pupunta po sila sa courtroom, sa heaven. I-represent nila na, si ganitong ginawa niya. So may rights kami sa kanya na bigyan siya ng sakit, pahirapan siya, bigyan siya ng poverty, ng lahat. Kasi may ginawa po tayo na hindi maganda, kumbaga it's an open door to the enemy. At sa courtroom of heaven po, nagprepresent ang mga demons para magkaroon sila ng rights over us. Kaya po, sabi nga ay, we have to, kumbaga maging aware po tayo sa mga, yun nga po, especially sa puso natin. Kung merong mga unforgiveness or mga ino-open tayo na hindi maganda sa puso po natin, nagkakaroon ng gateway ang kaaway. Nagkakaroon po sila ng legal rights. Ayun, 'di ba? Sa korte. Pag kunari po meron kang tawag dito, final na case at nakita na okay, kumpletong ebidensya mo, 'di ba po? Pwede kang kumbaga kunwari, pwedeng makulong yung finailan mo ng case. Tayo naman po in the spiritual realm, minsan unknowingly, kahit pumatagal na tayong Kristiyano, bakit bounded pa rin ang kaaway? Bakit nakakulong pa rin sa tanikala ng kaaway? Because in the heaven, sa spiritual realm po, maaring may final against us ang kaaway. At nakaano po yun, kumbaga nakabound tayo doon. Kahit na anong rebuke natin, kumbaga ginagawa natin, hindi mawala. Bakit po? Because sa heaven nga po, naka-file siya. May case tayo. Pero the good news is, the blood of Jesus, sabi nga po, ang advocate natin, ang ating Panginoong Jesus, and through the power of the Holy Spirit sa buhay po natin, kaya nga po, sabi dito, enter into His gates with thanksgiving. Kasi alam mo, yung great judge, sino po ba ang great judge? Our Heavenly Father. Kasi si Jesus po yung advocate natin. Kumbaga, si Jesus po ang attorney natin doon. Sabi nga po, the great judge, the Heavenly Father. Sabi nga po, if we know na because of Jesus, di ba, we have the righteousness of our Lord Jesus Christ as we come to Him. Kaya nga po sabi dito, enter into His gates. Kahit na alam mo na may accusation ang kaaway sa'yo, but if we know this truth,
we can come into the gates. We can come into the courtroom of heaven. Sabi nga po, with thanksgiving. Bakit? Because alam mo yung great judge in favor of you. Dapat po marunong tayo mag-null and void ng mga accusations na kaaway sa atin. At sabi nga po, hindi natin yun magagawa apart from the blood of Jesus. Dahil po ang dugo lang ng Panginoong Hesus ang naghugas po sa atin. Kaya po, ako po pag may nararamdaman po ako, may nasasense ako na parang, yun nga, may atakang kaaway, na ito po ang gusto ko ring isang iwan sa inyo. And i-practice nyo po ito. Baka po meron ding, merong mga, syempre po, first, we have to ask the guidance of the Holy Spirit. Dahil siya po nakakaalam. Kumbaga, we have to rely on the Holy Spirit, hindi lang po dun sa matutunan natin this time. So, sabi nga po, as we come to His presence, sabi nga po, first, di ba, with thanksgiving, kailangan may puso na tayong nagpapasalamat kay Lord na ang ating great judge is in favor of us. He is not against us. He is for us. Di ba po, sabi yun sa salita ng Diyos. At sabi nga po, as we come to Him, we can come through the blood of Jesus. Amen? Sa pamamagitan po ng dugo ng Panginoong Hesus, we can come to that. Sabi nga po, by faith to our Lord Jesus Christ. And by His grace sa buhay po natin. And next is, we have to repent. Kung ano po yung kasalanan natin, all the things na inire-remind ng Holy Spirit, kahit sabihin po natin na, Lord, ang tagal na nun na. If the Holy Spirit will reveal it to us, kailangan po natin siyang i-ask ng repentance. At magkaiba po ang repentance and renouncing. Ang repentance po, dahil may ginawa tayong mali, hinihingi po natin ito ng tawad. Tama po? Pero ang renouncing, ibig sabihin, nakipag-agree ka sa kaaway, kunwari po, nagsinungaling ka ngayon. You are agreeing with the spirit of lie sa buhay mo. Kaya po, kumbaga, parang sinasabi mo sa kaaway na, dahil nagsinungaling ako, friends tayo. Kaya po, dahil nagsinungaling ka, unknowingly, first, di ba po, parang, ito po isang illustration ko dito yung pangongopya, sa school, usually po kasi binibigay ko po ito example sa mga youth. Sino po dito yung nangopya ka noong una na confident ka agad mangopya? Wala po, di ba? Pag first time mong gagawing mangopya, nanlalamig buong katawan mo. Di ba po? Simula ulo hanggang paa. Di ba? Kasi natatakot ka mahuli nung teacher mo at kumbaga, first time mo po siyang ginawa. May fear, may kaba. Di ba? Pero, once na ginawa mo siya, na, kumbaga, hindi ka nahuli, nakapasa ka, parang natuwa ka pa. And then, the next exam, ganun na ulit, hanggang sa magiging routine mo na siya. Same holds true po sa pagsisinungaling. Minsan, akala natin yung white lies, okay lang yan. Pero po, because yun nga po, pag ginawa mo siya ng una at hindi po tayo nag-repent, we agree with the enemy na, kumbaga, nag-agree ako sa'yo, sige, gamitin mo yung buhay ko. Kaya po, minsan yung iba, hindi na nila alam kung ano yung totoo sa hindi dahil they are now full of lies. Nakakalungkot po yun dahil, yun nga po, they agreed with the enemy. Ganon din po ang poverty. Ang poverty po ay hindi galing sa Diyos. Kasi sabi nga po, di ba, Jesus came to give us life and have it more abundantly. Kumbaga, hindi po, ang sakit at karamdaman, bakit yung iba po ang tagal-tagal na hindi maka-receive ng breakthrough? Kasi po, they agree. Kaya po yung renouncing, ibig sabihin, you will cut your agreement with the enemy. Kaya po, when we come to the courtroom of heaven, yun nga po, pwede nyo pong sundan ano po ang pangalan niya? Robert, H po kasi apelido niya, nakalimutan ko. Pero po, pwede niyo pong hanapin sa ano yung courtroom of heaven. Very, ano po siya, kumbaga,
kailangan po as a believer of God, we know kumbaga paano po tayo pumasok din po sa para hindi po tayo dinadaya ng kaaway. At yun nga po, balik lang po tayo, magkaiba po ang repentance at ang renouncing. There are times na kahit po mag-repent tayo na mag-repent kay Lord, kung hindi po natin nire-renounce or pinuputol yung ating pong agreement sa kaaway, may legal right pa rin po siya sa atin. Diba? Kaya nga po, sabi po dito, yun nga, and into His courts with praise. Makakapasok po tayo sa courtroom ni God sa heaven with praise into our mouths na dahil alam natin nga po yung great judge, ang ating Diyos Ama, if we repent before Him, we ask the blood of Jesus to cleanse us, to purify us, and we allow the blood of Jesus to speak on our behalf, ibig sabihin po, thank you, ate. Okay na. Okay lang. Ibig sabihin po na hindi po tayo kung baga hindi natin dedependahan yung sarili natin sa courtroom of heaven sa mga kampon po ni Satanas. But the blood of Jesus will speak on our behalf. Pag po ang dugo na ng Panginoong Hesus ang nagsalita on our behalf, case is already closed. Bakit? Dahil po, di ba, sa dugo ng Panginoong Hesus, pinatawad niya na lahat ng kasalanan natin. Amen? Kaya nga po sabi nga, if we know this truth that ito pong verse na to, na we can enter His gates with thanksgiving and into His courts with praise, sabi nga po ay, alam natin na ano man yung nakafile ng kaaway against us, if we allow the Holy Spirit to lead us, na yun nga po, mag-repent, mag-renounce, kumbaga, talaga pong talikuran lahat ng mga pwedeng or isarado lahat ng mga pwedeng maging gateways ng kaaway sa buhay natin, we can have kumbaga yung final judgment ng Diyos Ama sa atin po, that yun nga po, instead na, kaya nga po sabi, di ba po, kumbaga, He took our shame, at kumbaga pinalitan niya ito ng glory, di ba po? Kumbaga, He took our sickness. Inako na po ng Panginoong Hesus yung sickness natin para po magkaroon tayo ng health. Kumbaga, Jesus became poor so we may be rich. Di ba po, kumbaga kung ano po yung sinasabi sa salita ng Diyos, we can have that if we know how to, kumbaga yun nga po, tanggapin po yung salita ng Diyos. At sabi nga po dito, be thankful to Him and bless His name. At po, alam natin paano magpasalamat sa Diyos, magpuri sa Diyos because of what He has done for us. We can have yung, kumbaga, the benefits of what the Lord Jesus Christ had done for us. Amen? We can give thanks to the Lord. Kaya nga rin po sabi sa Isaiah 54 verse 17, di ba ano po sabi doon, naging team po natin to one of these months na nakaraan, that no weapon forms against you shall prosper, and every tongue which rises against you in judgment, you shall condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is from me, says the Lord. Ito pong salita ng Panginoon dito sa Isaiah 47, magiging totoo po siya sa atin that no weapon forms against us by the enemy. Wala pong, kumbaga, masasabi ang mga kaaway sa courtroom of heaven against us. Dahil po pag ang dugo na po ng Panginoong Hesus ang nagsalita, case closed. At sabi nga po, what God has for us, ayun po yung matatanggap natin. Amen? Kaya nga po, let's always come to the gates of, sa gates po, or in the presence of God with thanksgiving, na may pasasalamat. And sabi nga po, in His courts with praise, magpupuri na po tayo, magpapasalamat na tayo, di ba po, that by the stripes of Jesus we are healed. Sabi nga po, Jesus came to give us life and have it more abundantly. Jesus took our sorrow, di ba po? He took our shame. Yung po mga pinag-aralan po natin, the other, kumbaga kung iisa-isahin po natin yon, talaga pong mapupuno ang puso natin ng pagpapasalamat kay Lord. Amen? Kaya nga po, ito po yung number 1 natin. Ayan po yung mga supporting verse natin. Ang number 1 po natin is, sabi nga po ay, come and enter to God's presence with thanksgiving. Ayan po.
Lagi po nating alalahanin, every time we will come to the presence of God, dapat po may baon-baon na tayong pasasalamat. Isipin na po natin, ano nga ba yung mga ginawa ni Lord sa akin ngayong araw na to? Ano ba yung mga pwede ko ipagpasalamat kay Lord sa buhay ko, sa pamilya ko, sa nation, di ba po? Parang ngayon, ang gulo-gulo ng bansa po natin, pero there are lots of things na pwede pa rin po nating pagpasalamat kay Lord, di ba po, sa bansa natin, na kahit may dumaang bagyo, di ba po, may mga kababayan tayo na nasalanta, may mga ibang namatayan, pero po, if we will look the whole picture, there are more things na pwede pong ipagpasalamat kay Lord. Amen. So number 2 po natin, ayan, ito po yung number 2 natin. Being grateful or thankful is a heart posture. Ano pong ibig sabihin nito? Being grateful or thankful is a heart posture. Kumbaga, katulad po na nabanggit natin kanina, di ba po, kung ano po kasi yung laman ng puso natin, it will, sabi nga po, come out in our mouths, it will reflect sa countenance natin. Kaya po tingnan po natin, usually po, yung mga hindi thankful, hindi sila grateful, usually yan yung mga, ano po, kumbaga parang sa ano ano pong tawag dito? Mareklamo, laging mali yung nakikita, kumbaga para pong sa ano hindi mo sila makitaan ng ano po ng magandang salita, puro criticism, puro reklamo, puro negative ang nakikita. Bakit? They don't have a grateful heart. Bakit po? Kasi sabi po sa Luke 6 verse 45, a good man out of the good treasure of his heart, di ba po? A good man out of the good treasure of his heart, saan po nanggagaling? Sa puso. Brings forth good. Kung daw po ang puso natin ay tama, maayos, di ba po? Hindi may tama po Iba po kasi yung may tama sa tama, di ba? So, pag po ang puso po natin sa harap ni Lord ay mabuti, di ba? Sabi po dito, mabuti din daw po yung lalabas. Mabuti yung mga salitang lalabas sa ating mga labi. Mabuti yung bagay na gagawin ng ating mga kamay. Mabuti yung lalakaran ng ating mga paa. Mabuti ang ating maiisip. Hindi tayo mag-iisip ng masama sa kapwa natin. Hindi tayo kumbaga gagawa or magpaplano ng hindi maganda sa kapwa po natin. At sabi po dito, and an evil man out of the evil treasure of his heart, o saan po ulit nang galing? Sa treasure ng puso. Ibig sabihin sa puso nang galing, brings forth evil. Kaya po, sabi nga, yung mga nagsasabi po na, kunwari, nakapatay, dahil nandilim lang yung paningin nila, hindi daw po nila sinasadya. Hindi po totoo na nanggaling yun sa parang nag-blackout lang yung mind nila. It comes from their hearts. Dahil po yung puso nila ay may kasamaan. Kaya po, yung action lang nila, yung salita lang po nila, nilabas lang po. Diba? Kung ano po yung nasa puso natin. Sabi po dito, for out of the abundance of the heart, the heart, his mouth speaks. Diba po? Nanggagaling po sa puso natin ang mga bagay po na lumalabas po sa ating mga labi. Kaya po, yung pagiging thankful po natin, yung lagi po nating pagpapasalamat, ibig sabihin po yung puso natin, nakaposture siya ng may pagpapasalamat po kay Lord. Yes, maari pong kung hindi pa po natin to parang, kumbaga, hindi pa po natin siya kinasanayan, we can train ourselves naman po. Di ba po? Kasi create po tayo ni Lord na natututo tayo. Di ba? Kaya nga po, yung salita ng Diyos, binabago po tayo nito. Ang presensya po ni Lord, binabago tayo araw-araw. Amen? Kaya po kung tayo ay umuupo sa salita ni Lord, nagpapabago kay Lord, babaguhin niya po tayo. So kung dati po hindi tayo mapagpasalamat kay Lord, hindi tayo mapagpasalamat sa tao, tuturuan po tayo ni Lord na laging magpasalamat sa Kanya. Amen. Wag lang po tayo magmatigas kasi minsan po, pag po tinuturuan na tayo ni Lord, ayaw pa nating matuto.
minsan po may ginagawa si Lord na mga circumstances sa buhay po natin na kung saan, pag napalo na tayo, di ba po ang bata, pag minsan napalo na, doon lang natatauhan, ay mali pala yung ginagawa ko. Di ba po? Kaya po, sabi nga po ay, everything comes from our hearts. Kaya nga po, being grateful or thankful is a heart posture. Posisyon po ng puso yun or kumbaga parang stand ng puso natin na nagpapasalamat tayo lagi. Minsan po, no, pag nakaka-encounter tayo, ako po minsan pag nakaka-encounter po ako ng, kunwari may ginawa ka sa kanya, hindi naman po sa parang ina-expect na natin na lagi magpasalamat sa atin. Pero po yung, yun nga po, yung simpleng thank you lang, parang gusto mo nalang sabihan, o kunwari po hindi nag-thank you sa'yo, may ginawa ka or may binigay ka or ano, parang siguro po for them to be reminded, unahan na natin ng you're welcome. Di ba? Para magsabi sila ng thank you. Di ba po? Naalala ko lang po rin kasi si Sammy eh. Nung minsan po na may binigay ako sa kanya, ang bilis niya sumagot, sabi niya, thank you, you're welcome. Siya na rin po yung nag-you're welcome. Di ba? Minsan po parang, di ba, parang nakakatuwa, pero dapat po maging ano natin siya. Di ba? Maging puso natin na lagi pong magpasalamat. Hindi lang po sa kapwa natin, especially po kay Lord. Amen. Because He deserves. Ayan po mamaya sa medyo last part. Ayan po. Ayan. Sabi nga po dito, pag po kay Jesus tayo nakafocus, di ba po? Ano yung ginawa niya? Sino siya? Sino siya sa atin personally? Sabi nga po, talagang magkakaroon tayo ng pasasalamat kay Lord. Pero po, subukan po natin, mag-focus tayo sa sarili natin, sa ibang tao, sa sitwasyon natin. Mabubuo po kaya yung pasasalamat sa puso natin? Hindi po. Ano po mabubuo? Reklamo, di ba? Worry, ano pa po, hindi po mabubuo yung pasasalamat sa puso natin. Pero po pag nag-focus tayo kay Jesus, di ba po, for what He has done, for who He is sa buhay po natin, mapupuno po tayo ng pasasalamat. Alam niyo po ba, kaya nga po si Joseph sinabi niya dun sa mga kapatid niya, nung nasa Egypt na siya, di ba po, kumbaga binenta po siya ng mga kapatid niya sa mga Ishmaelites, naging alipin po siya ni Potiphar, na kulong po siya, tapos yun nga po hanggang sa prinomote po siya ni Lord because of the gift of interpretation niya, na-interpret niya po yung dream ng Pharaoh at naging kanang kamay po siya. Biro niyo po, hindi madali yung pinagdaanan po ni Joseph. Sa kwento, para pong parang ang dali lang di ba? Habang pong binabasa natin yung Bible. Pero po kung medyo hihimay-himayin natin, hindi po madali yung pinagdaanan niya. Kasi po, biro niyo, his own brothers, di ba po, pinagtangkaan siyang patayin, binenta po siya, di ba? Nakulong siya, di ba po? Parang kumbaga kung titignan po natin, avenue na yun or it's a way para magtanim siya ng sama, ng loob, ng galit, ng puot sa puso niya. Di ba po? Kumbaga parang naturally, yung kaisipan ng tao, ganun po, di ba? Parang valid na magalit si Joseph, valid na magtanim ng sama ng loob si Joseph, valid na maghiganti siya sa mga kapatid niya. But no. Nung pong nagharap-harap na po sila, siguro po at first, medyo may galit na naramdaman si Joseph. Kasi, di ba po, nagplano siya kumbaga parang inano niya na itest yung mga kapatid niya. Na yun nga po, sinabihan niya na mga spy sila, na kumbaga pinadala sila para pag nakawa ng Egypt or siguro po somehow may galit ng konti kay Joseph. Pero po, along the way, di ba po, nung makita niya na si Benjamin, yung kanya pong talagang kadugong kapatid sa kanya pong nanay, di ba po, naiba po yung ni Joseph. To the point na nung kinausap niya na yung mga kapatid niya, ano pong sinabi niya?
you meant it evil for me, but God turned it for good. Kumbaga, hindi man po siya direct na sinabi niya na thank you sa inyo. Binenta niyo ako sa mga Ishmaelites. Pinagtangkaan niyo akong patayin. Nakulong ako, natapon ako sa balon or kung ano-ano pang pinagdaanan ko. Pero in that statement po, it's like Joseph was saying, kahit pangit yung pinagdaanan ko, yun nga po sa Romans 8:28, all things work together for good to those who love God and called according to His purpose. Amen? Kaya sa buhay din po natin, kahit pangit po yung pinagdadaanan natin, if we will just focus on Jesus, we will focus on God, matututunan po nating magpasalamat pa rin po sa Kanya. Amen? Hindi po dahil sa sitwasyon natin, sa pinagdaanan natin, o kaya sa mga nang betray sa atin, nang loko sa atin, or kung ano-ano pang hindi magandang ginawa sa atin, but because we have a faithful God, we have a good God. Amen? Meron po tayong Diyos na kayang magbago ng sitwasyon from evil into good. Di ba po? Kumbaga, talagang mabubuo po yung pasasalamat sa puso po natin. Amen? Kaya nga po, sabi nga po dito na yung posture po ng puso natin, yan, dyan po nagsisimula yung pasasalamat. Kaya po, kung gusto po natin na magkaroon ng pusong pasasalamat, wag po tayo mag-focus sa asawa natin, sa mga anak natin, sa mga nangyayari sa paligid natin. Mag-focus po tayo sa ating Panginoong Jesus, who is the author and the finisher of our faith. Amen po? Focus on Jesus. Sabi mo nga sa katabi mo, kay Lord ka mag-focus, wag sa akin. Kay Jesus tayo mag-focus. Amen? Kasi po pag nag-focus tayo sa paligid natin, sa mga tao sa paligid natin, magbabackslide po tayo lahat. Buti na lang, sabi po sa Bible, tinuturuan tayo ng Bible na mag-focus tayo kay Jesus, the author and the finisher of our faith. Amen? At ang pangatlo po natin, ayan, lapit-lapit na po tayo. Having a grateful or thankful heart will cause us to rejoice always in the Lord. Ayan po. Pag po may puso po tayo mapagpasalamat, yung sinabi po ni Paul sa Philippians 4 verse 4, na rejoice in the Lord always, and again, I will say rejoice, ay mangyayari po sa buhay natin. Pag daw po meron tayong mapagpasalamat na puso, sabi nga po, it will cause us to rejoice always in the Lord. Amen? Kasi po pag nakafocus tayo sa Panginoong Jesus, hindi sa circumstance natin, hindi sa mga tao sa paligid natin, yun nga po, yung pong oil of gladness na nanggagaling sa Diyos ay mararanasan po natin. Sabi nga po, it's not based on our circumstances, it doesn't base sa atin, sa sarili po natin, but it comes from the Lord. Alam niyo po ba ang definition po ng rejoice sa Bible? Sabi nga po, ayan po, the term rejoice in the Bible is often used to express a deep, heartfelt joy and gladness. Sino po ang gustong makaranas nun? Na, alam mo po yun, yung puso mo ay nag-uumapaw sa kagalakan na nanggagaling kay Lord. Sabi po dito, a deep, heartfelt joy and gladness. Sino po dito yung gustong sasama ka sa laging nakasimangot, laging nakabusangot ang mukha, laging mainitin ang ulo, laging puro negative yung maririnig mo sa kanya. Sino po gusto sumama doon? Wala, di ba? Mas gusto po nating sumama dun sa laging tumatawa, laging masaya, laging joyful, di ba? Laging positive, whatever happens, tinatawanan lang. Kasi alam niya na laging may solusyon kay Lord, di ba? Mas masarap po sumama sa mga ganun tao. Tama po ba? Kasi po, contagious yun eh. Ano po pag sinabing contagious? Nakakahawa. Iba po yung, kasi may mga tao po na masaya sila because of what they have right now. Kunwari po, talagang nagkaroon ka ng bagong iPhone. Ano po ba yung orange na iPhone ngayon? 16? 17. Di ba? Parang iba yung ngiti, yung saya mo. Pero, that happiness is just a temporary.
Pero po yung joy, yung gladness na nanggagaling po kay Lord, hindi siya nakabase sa material, hindi po siya nakabase sa pera, hindi siya nakabase sa lugar, hindi siya nakabase sa ano pa man bagay sa mundo pong ito, nakabase po siya sa ating Panginoon. Amen? Kaya nga po sabi po dito, it is more than mere happiness. Yung rejoicing po ay hindi lang siya, masaya ka lang ngayon. Pero sabi nga po, ano siya, kumbaga, it is a profound sense of joy that is rooted in spiritual realities and divine truth. Ayan. So, kung makikita po natin, sabi nga, it is a profound sense of joy na ito po ay nakaugat sa reality na at katotohanan na ang Diyos po natin ang nagbibigay ng tunay na kagalakan. Amen? Mag-isa ka man, you have the joy that comes from God. Kasama mo man yung asawa mo, or yung anak mo, or yung kapatid mo, or yung mga best friend mo, you still have the joy that comes from God. Amen? Hindi po siya nagbabase sa ibang tao, but from the Lord. At sabi nga po, pag po may thankful heart tayo, we can rejoice in the Lord. At sabi po ni Apostle Paul, inulit pa niya, rejoice in the Lord always. And again, I will say, rejoice. Diba? Kumbaga, yung pag-urge ni Paul sa mga, taga-Philippians, na magalak kayo sa Panginoon. Mahirap pong magalak pag puro pag-murmur yung lumalabas sa bibig natin, puro complaint, puro worriness. Hindi po tayo makakapag-rejoice noon, hindi tayo makakapag-celebrate po noon, di ba? Kaya nga po, sabi nga po, we have to have a thankful heart. Magkaroon tayo ng pusong pasasalamat po. Laging nagpapasalamat kay Lord. Sabi nga po, kahit sa maliit na bagay, yun nga po, yung mga anak ko po, lagi ko pong nire-remind na mag-thank you kay Lord sa pagkain, bago matulog. Kumbaga, hindi man po kailangan mahabang-mahaba yung prayer. Di ba po? Kumbaga, basta galing po sa puso natin yung pagpapasalamat natin kay Lord sa pagkagising sa umaga, for the new life, for the strength, di ba po? For the new hope, new joy. Di ba po? Sa pag-iingat po ni Lord, ang daming pwede pong ipagpasalamat kay Lord. Di ba po? Ang dami-dami, sobra po. At sabi nga po dito, rejoicing is a recurring theme throughout the scripture. Kumbaga, makikita po natin sa buong scripture. Sabi nga po, reflecting the joy that comes from relationship with God, His promises and His works. Amen. It is both a command and natural response to God's goodness and faithfulness. Pag po nakafocus tayo sa faithfulness ni God, sa goodness ni God, ay talaga pong mapupuno ng pasasalamat ang puso natin. Amen? And even in our prayer, sabi nga po sa Philippians 4, verse 6 to 7, di ba po, be anxious in nothing, but in everything by supplication and by prayer and supplication with thanksgiving. Let your requests be known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Ayan po. Kaya po, even sa pagpapanalangin po natin, di ba, mag-thank you na po tayo agad kay Lord. Na Lord, thank you, hindi ko pa man po nakikita yung answer sa prayer na to, but I know, kung ito pong kalooban mo, you will give it, di ba po? Kung hindi naman po, you have a greater and better plan kesa sa ipinalangin ko po sa iyo, di ba po? At ito po ang ating conclusion. Sabi po dito sa Revelation 7 verse 12, sabi po dito, saying amen, blessing and glory and wisdom, thanksgiving and honor and power and might be to our God forever and ever. Amen. Amen. Diba sabi nga po, lahat, ang blessing, ang glory, ang wisdom, even thanksgiving, honor, power, and might, be unto our God forever and ever. Amen. Sa pagkakataon pong ito, bago ko po tawagin ang ating mga musician, let's just take a moment. Pikit po tayong lahat.
And this time, think of, mag-isip po tayo, ano yung mga gusto nating ipagpasalamat kay Lord, and let's start thanking Him. Amen? Magsimula po tayong magpasalamat kay Lord. Sabihin po natin kay Lord lahat ng mga gusto nating ipagpasalamat sa Kanya this very moment. Sabi nga po ay, the Lord is here. The Lord is listening to each one of us. At gusto po ng Panginoon, marinig niya yung atin pong pasasalamat sa Kanya. Sige po, in a few moment lang po, let's thank the Lord. Not for what He has done, but for who He is sa buhay po natin. Sino po siya sa buhay natin? Let's thank the Lord. I've come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you. Pwede po ba tayo lahat ay tumayo as we sing this to our God? Thank you, Lord, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. We just wanna thank you, God. Let's sing it again from the start. Let's come before Him today with a thankful heart. Oh, we come to your presence, Lord, with a thankful heart. Just one thing that I want to say. Yes, God. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I can't
You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. We just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you, Jesus. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Yes, so God, we thank you, Lord. Pwede po ba, let's find someone na pwede po nating ipag-pray. Let's thank God for their lives. Sige po, let's go around. Kung saan po kayo dali ni Lord, let's thank God for the life of that person. Let's thank God for the life of our brethren, our brother, our sister. Sige po, let's thank God na tayo po ay pinagsama-sama ni Lord sa lugar pong ito, maging sa atin pong mga kasama sa live. Kung kayo po ay may katabi dyan, pray for one another. Thank God sa buhay po ng bawat isa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. With a song of praise, with an outstretched arms, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arms, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm,
Yes, oh God. Salamat po, Panginoon. Lord, tunay nga po, oh God. Lord, words are not enough, oh God, for us to give you thanks, for us to give you praise for who you are, for what you have done, oh God. Lord, for all the things that you have given to us. We just want to thank you, oh God. Lord, tunay nga po na napakabuti mo. Ikaw ang aming dakilang Diyos, oh God, na kahit kailan hindi nagpapaya, hindi nagkulang. Thank you, Father God, na Lord, ikaw ang patuloy na nag-iingat, naggabay sa bawat isa. And Father, we pray, oh God, Lord, patuloy niyo pong ingatan, oh God, ang iyong mga anak, even Lord, sa mga kasama po namin sa live streaming this very moment. Bless them, oh God, at patuloy nilang maranasan, oh God, Lord, ang iyong kapayapaan, ang iyong pag-ibig, ang iyong katapatan, oh God, sa buhay po ng bawat isa. We thank you for today, oh God. Lord, let our hearts, oh God, be filled with thanksgiving, be filled with, Lord, gratefulness sa inyo, oh God, for your goodness, for your faithfulness, for your kindness sa buhay po namin, oh God. Lord, always remind us, Lord, na kahit sa mga simpleng bagay, kami po ay magpasalamat sa iyo, oh God. At Lord, let our hearts rejoice in you always, oh God. Lord, oh God, let the oil of gladness, Lord, ay Panginoon, ay pag-umapawin mo sa puso, oh God, ng iyong mga anak. Thank you, Father God, for this very moment. We praise you, we honor you, we love you. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen. Amen. Tayo po'y magpasalamat sa Diyos. Dahil tayo po'y, tayo ba'y pinagpala nung itong nakarang linggo? Okay, dahil tayo po'y pinagpala, tayo po'y dadako sa ating pagbibigay sa ating mga blessings na natanggap sa ating mga ikapo. Tayo'y magpasalamat sa Diyos sapagkat tayo'y pinagpapala, binibigyan ng kalakasan. Sabi nga dito, di ba sa last Sunday, diniscuss ni Bishop dito sa 2 Corinthians 9:7 na tayo daw ay magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan. Sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. So kailangan tayo, pag nagbibigay tayo, kailangan daw tayo ay magiging masaya tayo. Hindi pipilitan at hindi lang magbibigay na kailangan lang, kundi kailangan magbigay tayo ng consistent ganun sa ating mga ikapo. Kailangan ibigay natin ng ang para sa Diyos. Sa totoo lang, yung binabalik natin na ikapo ay hindi pa tayo nakakapagbigay nun. Kasi talagang para sa Lord yun yung ikapo na yun. So doon tayo babawin na lang sa ating offering o sa iba pang mga gawain tulad ng ating mission offering, meron din tayo para makahayo yung ating mga kapastoran o mga kapatiran upang kapag ng maraming kaluluwa madala sa panan ng ating Panginoon. Yan ang ginagamit nila sa pagmimisyon, pang gasolina, pang diesel o pang pamasahe. Ganun po sa ating binibigay na mga ikapo, ito'y ginagastos natin sa ating pangailangan sa ating sambahan, mga bayarin, mga bills, meron tayo every first Sunday, nagkakaroon tayo ng salo-salo, o yun, bumibili tayo, gumagastos tayo doon. Sa lahat ng pangailangan din, ito'y ginagamit natin yung ating binibigay sa ating sambahan. Ito naman sa Proverbs 11:25, basahin ko lang. Ang kaluluwang mapagbigay ay tataba, sabi dito. At siyang dumidilig ay madidilig din. So, kung tayo mapagbigay, di ba, napakasaya sa pakiramdam kung tayo'y nakakapagbigay sa ating kapwa. Masaya tayo. Kung masaya yung binibigyan natin, tayo din ay masaya. Sapagkat, kumbaga, tumataba yung ating puso na tayo'y nakakapagbigay sa ating kapwa. Kasi po dito sa sinabi na, at siyang dumidilig ay madidilig din. Halimbawa lang, kung tayo may halaman, tayo nagdidilig, pag ito'y namulaklak na, siyempre ang balik sa atin ay masaya din tayo. Kaya ganun, kung tayo sabi dito, kung tayo dumidilig, tayo ay madidilig din. So, meron silang
halimbawa kung isang fruit trees nakapamunga, na palagi nating diniligan, pag namunga na yan, masaya tayo. Siyempre, parang ano lang, magbalik din sa atin. So, ganun ang sabi dito sa Proverbs. So, mayroon lang akong testimony, counting testimony, nung last August, dahil napakabuti ng Diyos, nagbakasyon ng Samar. Pagbalik ko, hinanap yung bills namin sa kuryente. Tapos, wala silang may sagot. Kaya hinanap ko sa yung bills eh. Wala silang may sagot sa akin kung dumating na ba or binayaran na. So, ang ginawa ko, nagpunta ko ng ang office doon sa Meralco. Tinanong ko, sir, tatanong ko lang po kung may bills na sa ano namin sa kuryente. Tapos ang sabi sa akin, nireading siya nung August 15, binayaran siya ng August 21. So, ang sabi ko lang, thank you Lord. Wala namang nagbayad sa amin. Kaya, napakabuti ng Diyos na binayaran niya. So, lahat ng, alam ng Diyos yung pangailangan natin. Kaya, napakabuti ng Diyos. Talagang hindi ka pagkukulangin kung tayo'y tapat lang sa Kanya. At dapat nating paniwalaan kung ano yung pinaniwalaan natin na tayo'y bibigyan ng Diyos, tayo pagpapalain sapagkat nga tayo'y tapat nagbibigay sa Kanya. Sabi nga sa Philippians 4:19, but my God shall supply all your need according to His riches and glory by Christ Jesus. So, si Lord ang bahala sa atin. Siya ang magbibigay. So, tayo ay manalangin. Lord, salamat Lord God sa mga anak mo na narito na magbibigay ng may kagalakan sa puso, Panginoon. Magbabalik sa iyo ng kanilang mga blessings na tanggap sa buong linggong ito. Tunay ang Lord God, pagpalain mo ang bawat isa. Lord, salamat Lord God sa buhay nila sapagkat sila gagamitin mo rin daluyan ng pagpapala. Ganun po sa aming mga binibigay sa aming mission, Panginoon, para sa mission namin, Lord God, mission offering, Lord God, salamat Lord God, hindi mo kami kasama sa kanilang paghayo, subalit kami kabahagi na rin, Panginoon, sa aming mga binibigay. Lord, thank you Lord God, tunay ngang pagpalain mo ang aming malilikom na salapi, Panginoon. Ito'y magagamit sa pagpapalawak ng iyong kaluwalhatian o ng iyong kaharian dito sa lupa, Panginoon. Thank you, Lord God. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan na dakila. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sige po, habang tayo nagkakaloob, nais ko lang sa sandaling ito ay magpasalamat sa buhay ng aking kuya, katulad nga na nabanggit ni Pastora Chick, ano? Nais ko lang naroon na pasalamatan ng Diyos sapagkat although last almost 18 months no na nakikipag-battle kami sa kanyang kalagayan, pero dumating sa punto nitong mga last month na talagang pinuno namin ang aming mga puso ng pasasalamat sa ating Panginoon, no? At itong nakaraan ay biglang pinaalala ng Diyos sa akin na ginamit ng Lord ang kuya ko, si Kuya Boy, para una, dahil dumating po sa punto nung kami nasa Mindoro, bigla pong nagbigay ang Lord sa akin ng salita niya na meron kaming bagong bagay na gagawin, no? Although 20 years na kami na sabi nga ay naglilingkod sa Panginoon doon sa Mindoro dahil doon nga po kami pinadala. Pero dumating po ang isang araw na yun nga, yung revelation niya, there will be new thing, may bagong bagay na kami ay gagampanan. At dahil dito, nandun lagi yung desire na Lord na nais naming gawin yung bagong bagay hanggang sa may mangyari na kung titignan ay parang negative, no? Nandun na pagbintangan kami, nandun na umarap kami sa ethics committee, no? Pero nandun pa rin yung nandun yung focus namin, ako especially, dun sa bagong bagay na ipagagawa. Kaya kahit ano yung negative na aming pinagdaanan,
naroon yung aking pasasalamat sa ating Panginoon. At alam niyo po ba, nung kami po ay binigyan kami ng 3 buwan na disciplinary action, sabi ko nga doon sa mga sabi ko huwag tayong magalit dahil God is our great judge. Siya ang nakakaalam ng ating mga ginagawa. Wala tayong maililim sa Kanya. Sabi ko doon sa mga leaders, basta i-focus natin ang ating puso't isipan doon sa sinabi niya na may bagong bagay kaming gagawin. At alam niyo po, ginamit po ng Panginoon ang kuya ko, yan si Kuya Boy. Ay, hindi na i-ano yung picture niya, no? Kasi gusto ko rin i-testify yung picture po na yan ni Kuya Boy. Nagkaroon po kasi kami ng GC, kami magkakapatid, 2 siblings, na nandun yung, doon namin na yung mga developments, gano'n. May time po, yan ay September 25, na nung nagkaroon kami ng GC, iba yung glory. Iba yung glory na nakita ko sa mukha niya. Kasi kung titignan natin, dumating po talaga sa punto na parang ang tanda na niya. Yun, kasi nabomba siya sa chemo, sa radiation, alam niyo man sa US, no? Talagang bobombahin kayo ng mga gamot, no? Pero nung time na kami nag-GC, ay talagang kumbaga parang iba yung glory ng Lord na nakita ko, kaya ini-screenshot ko yan, no? Dahil sabi ko, ang pogi dito ni Kuya Boy, no? Pero kung tutusin mo, wala na siyang buhok dyan, pero kaya naikip ko yung picture na yan, kaya yun yung aking inano doon sa Facebook, kasi nga noon pa lang September 25, nakita ko na yung glory ng Lord, no? At yun nga, ginamit siya ng Lord para po makita namin o habing naroon na malakaran namin yung bagong bagay na pinagagawa sa amin ng Panginoon. Kaya kami nagkaroon ng decision na lumipat dito sa Bacoor. Kasi po, nung first day na kami ay binigyan kami ng disciplinary action, ang isa sa naging requirement na si Bishop ay hindi pwede mag-stay ng Mindoro. Kailangan niyang umalis ng Mindoro, no? At dahil nung time na yon, high college na si Shekinah at si Shemuel, nandito po sila sa Pasig, sa bahay namin sa Pasig. Ang sabi ko lang kay Bishop, i-take mo tong moment na ito na ibigay mo yung oras mo sa ating mga anak. Kasi siyempre, nung nasa Mindoro po siya, kung ano yung ginagawa niya ngayon, na nag-iikot-ikot siya, lagi po siyang wala din, no? Dahil nga, 14 na towns yung kanyang minamanage nung kami po ay nandun sa Oriental Mindoro. Kaya, nung time na yon parang negative, pero sabi ko sa kanya, i-take mo yung moment na yan na i-focus mo sa ating mga anak, no? Sabi ko, kahit ihatid sundo mo sila, no? Basta gawin nating productive tong to. At alam niyo po ba, first day, no? Nung malaman ng kuya ko na nandun ako sa Pasig, bigla niya akong pinatawag at ang sabi niya sa akin, Stella, kung ako ba'y bibili ng house and lot sa Cavite, titirhan nyo. Alam niya na sa Mindoro kami naglilingkod. Wala siyang kaalam-alam dun sa pinagdadaanan naming ang tag dito, yun nga, yung 3 months na disciplinary action. Wala siyang kaalam-alam kasi wala akong pinagsasabihan sa aking mga kapatid, no? Basta nakafocus ako doon sa bagong bagay na ipagagawa ng Panginoon. Kaya alam niyo, ang naging sagot ko lang sa kanya, kung ano ang kalooban ng Panginoon dahil may bagong bagay siya na ipinagagawa sa amin. Tapos bigla niya pong sinigundahan na sabi niya, bibili kasi ako ng house and lot sa Cavite at ipapangalan ko sa inyo. At sa pagkakataon na yun, sabi ko, kung ano ang kalooban ng Panginoon dahil may bagong bagay siyang ipagagawa. No? At ganun lang po yung naging ko sa kanya, sagot ko sa kanya. At alam niyo po ba na ang loteng ito
Dahil ang una niyang kausap ay yung isa kong kapatid, itong loteng ito, sinabihan niya yung kapatid ko, sabi niya, hati tayo dun sa lote. Pero nung ako na po ang kausap ng kuya ko, ang sabi niya sa akin, gamitin niyo yung lote para sa church. No? Kumbaga na bago po, no? Kaya, nung time pong yon, month of August yon, 2006, no? 2005 yata, 2005. After po ng aming disciplinary action, binigyan kami ng decision ng Lord na lumipat dito sa Mindoro, no? Pero kung tutuusin, kung wala kaming word of God, no, kung wala kaming sabi nga revelation ng Lord about the new thing na gagawin namin, biro mo, tinapos namin yung kumbaga yung parusa dapat no, pero hindi naging paraan pala iyon, no? At pinaalala sa akin ng Lord na ginamit si Kuya Boy na i-prepare ang lugar na ito, no? I-prepare ang lugar na ito dahil siya po ang bumili na para sa kalwalatian ng ating Panginoon, no? Kaya po tayo ay napunta dito. Kung tutuusin, yung iba po mga churches, mga nangungupahan, no? Pero tayo po, inihanda na kaagad ng Lord. Kaya hindi tayo naging squatter dito sa Cavite. Amen? No? Kaya palakpakan po natin ang Panginoon. No? At hindi lamang po yun, maraming mga napagpala sa lugar na ito at higit sa lahat ang bawat sa atin. No? Naging malaya tayo na magamit ang lugar na ito para sa panambahan sa ating Panginoon. At maging yung lupa po na nasa harapan, kanya rin po yun. Na ang sabi niya sa akin, Stella, wag niyong tatayuan yung lugar na yung harapan dahil ayaw ko na matakpan ang church. No? Ayaw niya na matakpan ang church. Kaya sabi niya, hayaan niyo na maging open yung harapan para sabi nga yung church ay laging makikita. Kaya makikita niyo po na sabi nga sa mga dakilang plano ng Diyos, no? Sa mga nais na ipagawa niya, sa mga kalooban niya, may mga tao na gagamitin. At sa pagkakataon na ito, I just want to thank God for His life, no, sa paggamit niya. Kaya tayo ay malaya na narito, no, nagagamit ang lugar na ito para sa kapurihan ng kanyang banal na pangalan po. At higit sa lahat, talagang ang kuya ko po ay napaka-supportive, no? At hindi siya mahirap lapitan, no? Kaya sabi nga, nagpapasalamat ako sa Panginoon na alam ko na tatapos na yung mission niya, no? At nangyari man na siya ay kinuha ng ating Panginoon, pero dahil nga katulad ng ating pinag-aralan, tinuruan kami ng Lord na punuin ang aming mga puso ng pasasalamat. Kaya kahit dumating yung time na kinuha siya na ni Lord, lalo namin naranasan yung peace that passeth all understanding. No? Ako po kasi nung mga nakaraan, every time na nakita ko na nag-aano na yung tuya sibling, minsan parang, parang negative ba? Yung ganun ba na no? Eh minsan, parang ako na sumagot, no? O kaya pag sumagot naman ako, parang, Lord, ihanda niyo yung puso ko, no? Pero nung time na kunin siya ng Lord, talagang, we have experienced the peace that passeth all understanding. Bagamat masakit, no? Bagamat naroon na may kalungkutan, pero tandaan nga natin, dahil ang pangako niya, for us to live is Christ and to die is gain. Alam namin na siya ay nasa piling ng ating dakilang Diyos na nangako ng buhay na walang hanggan. Amen? Kaya sa oras pong ito, bilang pasasalamat namin ng aming pamilya, maging sa bawat isa sa atin, kasi nga kasama tayo sa nakatanggap ng pagpapala na magamit ang lugar na ito. Awitin natin, tumayo tayo lahat, awitin natin yung inawit natin kanina na tunay na dakila ang ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. Dakila ang kanyang katapatan. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa katapatan mo, Panginoon. Sa diyan Kay buti ng ating Panginoon.
pasasalamat natin sa ating Panginoon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya't sa puso ko't nananangin, tatamakan ay aking dakila ka, O Diyos, sapat kang ang tunay. Magmula pa sa ugat ng aming lahi, mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi. Maging hanggang wakas nitong Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong kababatan, pag-ibig walang dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay. Magmula pa sa ugat ng aming lahi, mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi. Maging hanggang wakas nitong magmula pa sa ugat ng langit sa langit, sa mo'y magmulaking bahay ng aming Panginoon. Katuyang pag-asa kung kailangan nilahon. Pag-ibig mo'y alay sa'min noon hanggang ngayon. Dakila Amen. Palakpakan natin. Amen. Dadako po tayo sa ating announcement. There will be no leaders and workers spiritual feeding po starting next month, buong December po yan, and it will be resumed on January po, 2026. All participants of our Christmas party presentation will please stay after service. Magkakaroon po tayo ng practice po after service. Ayan po, meron po tayong Speak Life po tomorrow at 7 p.m. Let's listen po sa life testimony ni Pastor John Hativa. This coming Friday po, November 28, we will be having our worship, word, and prayer night po, 8 p.m. to 8 to 12 midnight po, dito po sa ating worship hall. So everyone is encouraged and invited po. Let's experience po the presence of our Lord po sa darating pong Friday night po.
Our home midweek service po will be held sa bahay po ni Sister Doris po, November 28. Ayan po ang ating po mga upcoming events. Pastors planning for 2026 meeting and fellowship po this coming Friday, November 28, 10 a.m. to be held po at Kabudsan Residence, Tawiran, Calapan City. Ayan po, sa darating pong December 7, 2025, this will be our J Blue Family Joint Fellowship and Christmas Party. So, ito po, lahat po ng chapter natin dito po ay pupunta po. So, everyone is invited at tayo po ay magsa-celebrate po ng ating Christmas party. And then, please don't forget to follow and subscribe our Facebook and YouTube channel and also po ang ating pong Instagram JBLU_church po. Sige po, tayo po ay tumayo at tayo po ay dadako sa ating pong panghuling panalangin. Sa'yo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, puno ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Let's pray. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito, God. Salamat, Panginoon, sa inyong salita na aming natanggap, Panginoon. And Lord, we pray, O God, na maitanim ito at magbunga, Lord, sa aming buhay, Panginoon. Lord, patuloy niyo pong punuin ang aming puso, Lord, ng pasasalamat sa inyo, Panginoon. Dahil ikaw ang Diyos, ikaw ang Panginoon, at ikaw ang aming tagapagligtas, O God. Salamat, Lord, sa buhay ng bawat isa, Panginoon, na nandito, O God, na nagbigay ng oras, Panginoon, upang sambahin at purihan ka, O God. Lord, pasasalamat, Lord, sa aming puso, O God, na ikaw, Lord, ang nagpo-provide, Lord, ng aming lahat ng pangangailangan, O God. Nagbibigay ng buhay, ng bagong kalakasan, Lord, sa araw-araw, Panginoon. Lord, binabalik, Lord, namin sa inyo lahat ng papurit pagsamba, Panginoon, dahil ito, sa inyo lang ito nararapat, Panginoon, O God.
Lord, pagpalain niyo, Lord, ang bawat isa na nandito, Panginoon. Lord, bless the works of our hands, Panginoon. And Lord, sa darating na linggo, Panginoon, Ikaw, Lord, ang mag-ingat, Panginoon, sa amin, O God, at maggabay, Panginoon. Panginoon, ipadala mo niyo, Lord, ang mga anghel, Panginoon, na naka-assign, Panginoon, sa bawat isa sa amin, O God. Thank you, Lord, for your protection, O God. Thank you, Lord, for your guidance, Panginoon, sa bawat isa, for your blessing, favor, O God. Thank you, Lord, for your mercy, O God, upon us, O God. Maraming salamat, Panginoon. And Lord, Ikaw lang, Lord, ang mapapurihan at maitaas, Panginoon, sa lugar na ito, Panginoon. Jesus be lifted up in this church, O God. Lord, maraming salamat sa lahat ng papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.